Halina't silipin natin ang mga kaganapan sa mga susunod na episode, tuluyan na nga bang may magpapalam. Nakaka-excite ang mga susunod na mangyayari na talaga na mga aabangan mo, at kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, magsubscribe ka na para updated ka kapag may bago akong upload, at huwag mo na rin kalimutan e turn on ang notification bell, simulan na natin. Ipinakita na nga ni Bullet ang mga nakuha niyang pictures ni Bubbles, kaya inutos ni David na ipadala raw ito kay Senny o Rabatina para malaman nila kung yun raw ba talaga ang pinapahanap nilang Bubbles. Samantala, sa pagbalik nga ni Aling Benquilla Bubbles, sinabi nito kay Bubbles na hindi raw nga ito ligtas sa lugar na yun. Kaya wika ni Bubbles na wag raw ito mag-alala at kaya naman raw niya ang sarili niya. Sobra itong nag-aalala si Aling Beng kaya gusto niya sumama ito sa kanya. Sagot ni Bubbles na anong pinagsasabi raw nito. Sagot ni Aling Beng. Sumama na raw sa kanya at hindi raw ito pwede nandun lang at di raw ito ligtas, kaya naman pilit niya itong hinihila para sumama sa kanya at huwag na raw matigas ang ulo. Nadulas si Aling Beng at nabanggit nito ang pangalan ni Bubbles na Samantha. Kaya naman gulat si Bubbles at alam nito ang totoong pangalan niya. Sagot ni Beng na siya ang nagbigay ng pangalan na yan nung pinanganak niya raw siya at nasabi na niya na siya ang tunay niyang ina, wika ni Bubbles na hindi raw yan totoo, nababaliw na raw ito si Aling Beng. Kaya naman kwenento ni Aling Beng ang nangyari, inampon raw siya ng mayamang pamilya, at nagkaroon siya ng kasintahan, at nabuntis siya nito, ayaw raw nila sa kanya dahil babae ito at magiging pabigat lang raw ito at matutulad sa kanya na pabigat, kaya kailangan raw gumawa ng ibang paraan at pinaubaya raw muna siya sa ibang tao at yun raw ang lolo Celso niya, at alam niyang lahat raw ito. Wika ni Bubbles kung totoo raw talaga niya siyang ina, bakit raw siya pinamigay? Hindi raw siya pinamigay, pinaalagaan lang raw siya sa taong pinagkakatiwalaan niya, para mailigtas raw at maprotektahan ito, para raw mabigyan ito ng maayas kabuhay. Sagot ni Bubbles nakita raw ba niya ang sitwasyon niya, ano raw ba ginagawa niya para magkaroon ng magandang buhay? Kaya naman si Aling Beng todo ang pagmamakaawa at bigyan raw siya ng pagkakataong makabawi, at bigyan naman raw siya ng pagkakataong iparamdam sa kanya kung gaano siya nito kamahal, wika ni Bubbles kung mahal raw siya sana raw pinaglaban siya nito. Samantala, nilagyan na nga ng mga harang ng buong kapulisan ang mga dadaanan nila tanggol para di na ito makawala pa, kaya naman wika ni tanggol kay Bert Ing na may mga pulis, kaya naman binangga nila ang harang humabol ang mga polis dito. Ngunit sasalubungin naman sila nila sa Monte at Hakobi. Nagwika naman si Mando na ang lalakas raw ng loob ng mga preso. Wika naman ni Rigor na kaya kailangan na raw tugisin ang mga yon para raw mabawasan ang anay sa lipunan. Galit naman si Berting dahil mga pulis na raw kalaban nila. Samantala wika ni Marcelo mukhang naipit na raw sila tanggol. Tanong ni Madonna, paano raw sila tanggol? Lagot raw sila kay Senior Facundo. Sagot ni Marcelo kaya nila raw yun at matatalino raw yun. Nakita na nila sa monte sila tanggol kaya naman pinagbabaril na ang mga ito. Lumiko naman sila para maiwasan ang pulis. At gumanti rin sila ng putok. Nung makaiwas na sila, sinundan pa rin sila ng mga pulis. Nag-alerto naman si Hak at sinusundan raw nila ang mga Pogenti. Nasa Sampaguita Street na raw sila, patuloy sa paghahabulan sila Tanggol at ang mga kapulisan, samantala, nagwika naman si Oweng na nahiwalay na raw sila kiela Tanggol paano na raw sila, sagot ni Enteng na magtiwala lang raw kay Tanggol at hindi raw sila nito iiwan. Tinawagan naman ni Hakobi si Rigor at pinaalam na papunta na raw ang kriminal, kaya harangan raw nito ang dulo ng tulay, wika ni Rigor na papunta na raw ang unit niya, samantala, pinaalam ni Rigor na nakaposisyon na raw sila, at nakaabang sa tulay, kaya naman hinarangga na ito ng mga polis, wika ni Rigor, na parating na raw kalaban kaya maghanda na raw mga ito, at ito na raw katapusan ng mga kriminal na yun, nagwika si Mang Berting na hinarangga na raw sila, kaya wika ni Tanggol na atras daw. Ngunit sa likod nila dumating na rin ang mga humahabol na polis, wika ng mga kaibigan ni Tanggol, paano na raw nila matatakasan yun, baka doon na raw sila mahuli. At baka doon na raw sila mamatay, kaya nagwika si Primo na wala na raw sila madadaanan kaya makipagsabayan na raw sila, kaya agad na sila bumaba para makipagsabayan sa mga polis, kumbaga matira na ang matibay. Nagpatuloy sa pagpapalitan ng putok ang mga polis at ang grupo nila Tanggol, napakarami ng polis, ngunit hindi papayag ang grupo nila Tanggol na basta-basta na lang sila magpapahuli, dumating naman sila Marcelo, ngunit inayaan lang ito nila Marcelo at kayang kaya raw ito ni Tanggol at dyan raw nila masusubukan ang galing nito, wika ni Tanggol kay Primo na kailangan raw nila gibain yung nasa harapan para makatakas sila, kaya naman inabot ni Primo ang baril kay Tanggol, at sabay nilang pinasabog ang mga sasakyan ng polis, ngunit sa kasamaang palad inabot nito si Rigor, kaya bumagsak ito, halos ubos lahat ng sasakyan ng polis sa unahan nila. Wika ni Bert Ng kay Tanggol na kailangan raw nila makasigurado na patay na lahat ng polis na yan, para makadaan raw sila, kaya wika ni Primo na sila na raw bahala dun. Nakita naman nila enteng si Tanggol na papunta sa mga polis na mag-isa, pinagbabaril ito ni Tanggol, ang di niya alam na taman na niya si Rigor, kaya bumagsak ito, kaya naman nung makita niya ito, bigla pumasok sa isip niya yung mga pananakit nito sa kanya mula pa nung pagkabata niya. Nahalos patayin na siya nito. Gustong gusto na niya itong tadasin pero umiiral pa rin sa kanya ang pagkamabuting anak, ngunit bigla lumabas si Mando at tinawag siya nito at sinabing kung ano raw ang kasalanan ni Rigor sana raw mapatawad niya ito, at nakikiusap raw siya bilang ninong niya, at wika pa nito andyan na raw mga polis, tumakas na raw ito, at siya na raw bahala kay Rigor, kaya naman naiiyak itong umalis si Tanggol.